testingin lang natin yung night driving. Ikot lang ako ng konti, tapos standalone LED lights lang yung open ko. Ikot lang ako na isa. Napakaliwanag niya sa halagang 200 pesos. Siya LED lights lang yung LED lights lang yung naka-open. Ayan walang headlights. So pag may headlights ganyan, bright. Nakakatuwa lang. Ayan siya, liwanag. So standalone headlights yung gamit ko. Mga headlights, ganyan siya. Pero LED lights pa lang, pwede na. Ano to, bale naka medium tint ako sa harap. Yan yung night shot. Ayun, sinare ko lang guys. So kung may plano kayong bumili, i-comment ko naman na yung link. Sa Lazada ko siya nabili, grabe liwanag talaga nyo. Liwanag niya, manalo, solid. Ayan lang. Ayan siya, pagka yung LED lights lang yung naka-open. So open ko yung headlight. Ayan, patayin ko yung LED light. Ayan, grabe no, iba yung liwanag na naitutulot niya talaga. Nakakatuwa. Sulit mga paps. Para sa ulit. Off LED lights. Off headlight. LED lights. Ayan lang, share lang.